Hi! Hi guys! Sa mga unday tanong, tauban ako si Ligaya Dandoy and si Darwin Lopez kay Panga Bang! Kita na kung Panga Panga. Adala ang panga. O diba? Nakita mong Panga no? Panga ni Nia. Panga ni Ligaya Galema. Panga. Sa Bulinaw. Ako kaayon na kami na dyan tulo ang mga unani. Pasalamat dito sa nagsugbaan ni. Kisa nagsugbaan ni. Sugbaan ni Suligaya. Yan na lang. Nagsugba ko anak, pero kulbaan ko. Tapos una na akong pagsugba, Kettle Perry. Sadyang nagsugba ko karon na perfect na siya. Si Kettle Perry. Mura siya katol-katol. Baho na po siya itong murag yung bugan ka baho. Perfect siya sa pagluto na ako. Urag ako, perfect. Ito na magbuhat ko ka ng kuan sa usawa na to. Ay, sa ato pa, butahan tog sili. Nami sili nga kuan o. Nami sili nga pula. Violet. Tapoy violet o murag bugan ni Ligaya. Uno. Pero sa kalayanan ng kuan pula o violet. Kani siya Bisaya o kani siya India man siya. Ano nga ako siya Korea. O na sa Vietnam. Sige, ako na nga i-mix diri. Okay. So dapat ni duha ka balot no. Ako ani ha. Ure bilugan niya. Sili siguro ito. Noong tagal. Kasi pag sugban ni mo anak bang ano, wala man ni mo na apil ang imuhang tanga. Di lang kinalay apil akong pangalan nga. Dakot ang kay siya good. Pag ito dili siya Dili ka. Alam mo ako. Okay na naibog sa among pangano, gusto siyang mo join, kaluoy pud pa-join na yan. Okay, ladies and gentlemen, akong pinakagwapa nga ate, Ate Karen! Korean style lang ni din kay mga Korean biya. Malag ko rin mag-ibot ay. Nagkal siya. Hindi ko nasubaan na. Siyempre, usaklan sa pang lamig yun siya ba? Si Dandoy. Mas lamig dyan si Ligaya, Galema, Dandoy. Lamig ikag outfit ka nga naman na. Siyempre, kaya palagi ko nga magpanga, mami nga niya usuot karon kaya para makita akong panga po. Ano ka guys? Ano man nag-iapin og sumpa? Amawit na ko kaya itong unang pagsubak eh. Katulba siya. Ting-ting po diha uy. Kung saan comment nimo sa pagkasugba dong? Yes na, nakigutom naman ko. Wala siya namin pagkasugba. Wala, ginalian, magisog nun. Nalain si Ligaya mo. Ano ikaw ng balot care? Later. Later na na. Okay, Right now. Kamu da guys, busog na mo ha? Ano mo din yan? Ayan sa'yo. Tidak ikimas. Ano siya? Perfect. Mga gwapa kay sila guys, no? Kani sila guys. Mga gwapa niya sa baybay. Ano naman? Kami dun siya. Dahil labay siya mga panga ay. Lucky oh. Parang panga ni kung ano. Ikaw ako ni Stanley. Uy, ang puno yun. Kaya mga panga ko, wala yung ano yun. Kasi tayo mong kakuan gabi eh. Wala. Ano nauta naman sa kuha? Leg lang. Perfect. Bakit today? Nakutin. Pepsi Yaya. Yo-yo. Yayak pinilis, natukan ko. The wine glass please. Yaya. Kanang wine glass na idea. Yung baso ka. Saan busog ba Diyo? Di na sa stairway in heaven. Dali ano naman. Sige, lang mo. Ano siya? Ting
nga na ang naw. Lamon-lamon gali ang kewi nga ni ang naw sa lamon-lamon. Dapat ito kayo mo. Abit mo nag subak pa na. Maglinog pa yun ay. Yan ang sali. Gusto mo ko ng paglinog gano'n. May anak bata linog. Cool, kuya. Paglinog siya. Ako na ilabas na sa... Naakot ka. Hindi, tawagan mo Kuya, cool. Ako na. Lola, wait. Wala. Ano niya sa mukhaong? Nakasulangan, Pepsi card. Yaya, pagkuha mo na isa doon. Ito ito isa ko lang na kaya na. Ayaw pagtipid kasi kung nanananan. Muchas gracias. Arigato. Thank you. Spasiba. Sinong nalagay mo? Busog naman. Diba? Ito pa mas baan ka. Bakit ano? Sumatol pa ni Madilig. Diya, magbuta mag-bait sa sugba. Sa sugba. Sa kalami ang nagsugba, mas lamig po lang. Ganun dala. Ay, Dorian! Hi, Ned! Lamig ba ni mo? Lamig yung durian ni Ay. Or ikaw ba, nagkalamig? Kuya, saan mo nagka... Wow, diba? Dorian! Lamig ka Kaya na. may Dorian. Later na lang ni ang balot no. Kaya basta patay siya na tayo. Ako na lang. Musta man ang pagkalot din? Muna pag nagkalot na diwan. Hindi siya mapilo. Log sa buwi, diligoy. Nahurot. Kalurin ni mo ligaya. Sana di ka gismil. Hapak ang durian sa mong naong. Kumana naman no, nahurot naman ang panga sa makita ninyo. So, Dorian Festival na punta. Let's go! Mga ang Dorian, high blood, relax lang. Kasi high blood din. Sa kumukha na anak ay maragtaan na akong lupo. Gawin yung lawas. Gawin yung naong. Tanong mo Dorian kasi mo yung duman. Si Ligaya, yung nangaburot. Bagbangag. Tingnan mo. Mga yung hamis. Perfect! Namin siya. Ayun, pagbalad doon. Uy, nagbalad ka ting. Ang nagaya? Sa mga umukha doon kumain ka. Lipong ko eh. Ano ganito? So, the first moment, pag-nindot mo yung welcome. Ano mo, jikag outfit? Sige, tindog sa gabi kayo para makita yung mga outfit. Reflex sa net. Yung cleavage. Ano na? Lala! Ano yung durian? Kaya tama lang tulo ha. Ano palabi? Nagulang doon yan yun. Kaning isa, para rin sa akong gwapa nga Mother Earth. Shout out sa imong mother, Elizabeth Lopez. Kaya- Ano sa mother? Kaya ko siya Dorian. Wala, another set na po. Abrihan na po ng shoes sa... Para natotoo rin balot na po. Ano man na Tiorok Festival? Siguro ko kalabi may tiguang kung kauban gusto. Madugay pa man daw na pa siya mission. Kabuyan. Tiguwak pero paniti. Di ba? Anagon. Diba na oras? Diba? Ano? Pepsi. Cute. Oo ka ba, no? Kapila na na ako no. Lamig mo ito, eh? Okay, so mga to guys, thank you kayo sa pag-uban sa among pangamukbang and Dorian Overload. Salamat kayo sa mga kauban sa vlog. Kung tanong ko sa inyo, nabusog mo wala? Busog as in busog. Hindi nakatingog. Ako nabusog ko sa panga. That's why wala ko ni Dorian. Kaya kato lang akong panga. Ang akong lawlamunan kaysa akong ubo.
Uy, check ka kay ka, uy. Sa una lang. Pero pabili na ko ang kamay kay niya. Laplap ko na. Okay, that's it for today, guys. Bye! Bye! Bye-bye.